Okay, basahin po natin lahat. Draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Pagpalain po tayo lahat, at manalay tayo. Lord God, revive our hearts. Speak to us through your word. Use your servant as an instrument to deliver your message this morning. Bless each every one of us in Jesus' name. Amen. Okay, kayo po'y makapabuna. At dito po, at ang ating attention, because our subject is very unusual. A subject that is rare. Very rare. It is my preaching this morning is about intimacy with God. Intimacy with God. Meron na ba kayo sa isip, what's the meaning of intimacy? Siyempre po, closeness, familiarity, kilalang-kilala mo siya. Amen? Sa mga mag-asawa, kilala mo yung asawa mo. Because you are one flesh in the sight of the Lord. Isang laman na lang kayo sa harapan ng Lord. Pag tumingin po, ang Diyos sa mag-asawa, isang flesh lang po siya. Okay? At yun ang papag-aralan po natin upang sa magkaganon tayo po ay makatawid sa mga pinagdadaanan po natin. Lahat po tayo ay may pinagdadaanan. At kadalasan po dahil dito po sa mga pangyayari, ito po ay pinahintulutan ng Diyos upang sa magkaganon tayo po ay magising. Magising sapagkat kailangan po natin magising. Dahil maraming tulog po ng mga mananampalataya, magiging ang mga tao sa mundo ito. Para sa magkaganon, sila po ay magnilay-nilay at mag-post. Upang sa magkaganon, sila po ay may evaluate yung kanilang mga sarili at pinagdadaanan. So, ang Diyos po ay hindi tulog sa mga pangyayari. Alam niya ang lahat ng nangyayari sapagkat siya po ang lumikha sa atin. Ganun tayo kamahal ang ating Panginoon. Amen po? Akala lang natin walang ginagawa ang Diyos. Meron. Hindi pwedeng wala siyang gagawin sapagkat marami ring mga anak niya na sumasangguni at nananalangin. At pinahintulutan po ito ng ating Panginoon upang sa magkaganon, una, nagpapapansin ng Diyos sa buong mundo dahil nakalimot na po ang tao sa Diyos. Ang pagsagana po at maganda, payapa, okay? Maganda lahat. Siyempre po, ang Diyos po hindi natin pinapansin. Nakapokus po tayo sa basic sa ating mga pangailangan. So, ang Diyos po ay gumawa ng paraan. Ginawa niya ito, pinahintulutan ng Diyos. Upang sa magkaganon, ang propesya o ang hula ay matupad to confirm the scriptures. Ito po yung glimpse or mukha. This is just the iceberg. Isa lang po ito sa mga pinaka ng ating Panginoon. Pero kung ikaw ay mananampalataya, nung pa yan pinapangaral ng 2,000 years ago. Ang mga mananampalatayang matibay ng pundasyon nila ay sapato. Sila po ay nagkaroon ng intimacy sa Diyos. Ano man ang mangyari na nakakapit po sila sa mga pangako ng Diyos. Amen po? Naon po yan sa wika English. Tingnan po natin sa Hebrew. The Hebrew root carries the core meaning of closeness. Another one of the meaning application of the Hebrew root is kirpa. This is the word for closeness or intimacy. Okay? Ano pa? Meaning. Sa Greek, the word translated no Hebrew, yud, yada. Greek, ginosko, is foundational when you know. Indicates a clause. Word. Diba, pag close ka sa asawa mo, kailangan hindi ka malamig. Kailangan nararamdaman niya yung word, yung tinig ng pag-ibig at pagmamahal. Diba? Sa mag-asawa, mararamdaman mo yan pagka hindi mainit at masigla. Okay? Bakit hindi masigla? Kulang ka ba ng allowance? Diba? Diba? Kahit hindi masigla.
kinakapos pa tayo. Hindi lang tayo nabubuhay sa pag-ibig na masigla. Kailangan dumarating ang bagyo. Amen? Sapagkat ang bagyo ang magpapatibay po sa atin. Ang mga suliranin po at dilim minsan ang nakakapagpatibay sa atin. Upang sa magkaganon tayo po ay maghanap ng diwala. Yan pa ba kayo? Okay. So, warm and ardent, passionate intimacy combined. Magkasama po yan. Ano? Closeness. Kailangan merong init at sigla. Kailan yung passion mo, nandun lagi sa mind mo. Kahit na may ginagawa ka, naalala mo yung iyong pag-ibig sa iyong mahal sa buhay, sa iyong asawa, o kaya pag-ibig mo sa iyong ginagawa. Pero ang higit sa lahat, pag ikaw ay nasa Lord, siya ang unahin mo sa lahat. Upang sa magkaganon, yung passion na yan na itatransfer mo sa iyong mga mahal sa buhay. Ano pa? Okay, in the book of John, chapter 15, verse 7, if you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Sabi ng Lord, manatili kayo sa akin, at ang salita ko'y manatili sa inyo. Upang sa magkaganon, anuman ang hilingin nyo. Okay, anuman ang hilingin nyo. Sa pangalan ko, o sa pangalan ng Ama, sa pamagitan ko, ibibigay ko sa inyo. So, ibig sabihin, ang intimacy po, kailangan ang Diyos ay nasa iyo. Ang salita ng Diyos ay nasa iyo. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo. Amen? Kanina, ang sabi po rin sa binasa po natin, sa title natin, sa James chapter 4, verse 8, ang Diyos po ay nandyan lang. Draw near to Him, and He will draw near to you. You sinners, you must cleanse your hands. And you, double-minded, you must purify your hearts. Kailangan pagkapanalin mo yung puso. Kailangan linisan mo yung kamay. Ang ibig kong sabihin, panalo ang Diyos. Hindi mo mararamdaman ang Diyos. Wala kang intimacy sa Diyos kung gumagawa ka ng hindi maganda sa kanyang harapan sapagkat siya'y banal. Nandiyan lang siya. Pwede mo siyang lapitan. Pero may gagawin ka, you must cleanse your hands. You must purify your hearts. Amen? Hindi ganun kadali po yun. Kaya ayaw nga ng Lord pag ikaw ay mananampalataya na mapahirap. Kasi pinabanal na po tayo. Ayaw na ng Lord na tayo po ay bumabalik sa old nature natin, yung ating pinagagawa. Kaya sabi niya, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away, and behold, all things are become new. So lahat po, nung tayo po naging mananampalataya, binago na ng ating Panginoon yung ating pag-isip, yung ating mga puso, yung ating mga actions, yung ating pagsasalita. The way we think, the way we act. Amen? Kasi, meron na tayong relationship sa dakilang Panginoong Diyos po natin. Yan ba kayo? Okay. So dito po kaya next slide please. James chapter 2 verse 23. And the scripture was fulfilled which says, Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness, and he was called the friend of God. Bakit tinawag po na kaibigan ng Diyos si Abraham? Because of his righteousness, because of his faith, because of his obedience. Nagkaroon siya ng intimacy. Ibig sabihin na pag sinabi mong kaibigan ka ng Diyos, it is not easy to be friend of God. Hindi po ganun kadali. You can just utter, I am a friend of God. But your action is against what you are seeking. Amen? Kung sinabi mong you're a friend of God, kailangan yung liwanag na sa'yo. Kailangan nagiging blessing ka. Although na we are not perfect, we have some flaws and our weaknesses in our lives. Pero po tayo mga kahinaan. Pero ang Lord, habang tayo po ay sumusunod, ano yun? Nabubura. No? Ng pagsunod mo sa Kanya, ay siya yung iyong kalakasan sa kabila ng iyong kahinaan. Okay? That's the scripture said, the book of Corinthians. Kung saan ako mahina, di ba? Doon siya malakas. Bakit? Siya may bibigay ng kalakasan. Okay. At dito po,
Next slide, please. 2 Chronicles 20 verse 7, are you not our God, who drove out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the descendants of Abraham, your friend, forever? The promise of God. Abraham, di ba? Si Abraham po ay kaibigan ng Diyos magpakailanman. Paano niya nakuha? Bakit niya kaibigan magpakailanman kahit wala na si Abraham? Kahit sa panahon natin ngayon. Because of his righteousness. Bakit siya naging matuwid? Nung tinawag siya ng Lord eh. Sa Genesis chapter 12, iwalayan mo yung angkat, umalis ka dito, punta ka sa promise land. Talin mo yung makaten mo, yung asawa mo. Abraham pang pangalan niya noon, at Sarai. Pero nung nakuha na nila yung blessing ng Lord, binihisan sila. He was Abraham and Sarah. Amen? Pinalitan mo sila ng pangalan. Kasi po, yung dati nilang pananaw, at yung mga actions, iniba na ng ating Panginoon. Kaya nung sinabi, tinisting siya ng ating Lord, okay, Abraham, offer your son Isaac. Your only son, whom you love. Sinabi ng Lord, alam ng Lord eh, whom you love. You know why? Because Isaac's the only son. Siya po ay anak ng old age. Abraham was 99 years old, and Sarah was 90 years old. When Isaac was born. Ganun po. Kaya mahal na mahal niya. Pero, because Abraham knows God, kilala niya the intimacy with God. Kung sinabi niya, ialay mo yung anak mo, whom you love, so much love. Hindi nakatubili si Abraham. That's why he is righteous in the sight of the Lord, and he made him a friend forever. Amen? Forever! Kaya yung promise ng pangako ni Abraham hanggang ngayon, na ano natin, na natatamasap mo natin. Okay? Now, in the book of James chapter 4 verse 8, draw near to God. God is always available. Amen? Sinabi na draw near to God, lumapit ka sa Diyos. Hindi niya sinabi na lalapit ang Diyos sa iyo. Napakaliwanag. Draw near to God. Lumapit ka sa Kanya. Kasi hindi ka lumalapit. Ang tao hindi lumalapit sa Diyos. Bakit? Sagana eh. May trabaho, payapa, may ginagastos. Okay lahat, okay ang kumpanya. Okay lahat. Napapapansin ng Diyos. Ngayon, sa buong mundo, hindi na sa Pilipinas, buong mundo ngayon. Lumapit ka na. Paano lumapit sa Diyos? Nandiyan, nakalagay din eh. Magpakalinis ka na, magpakabanal ka na, yun ang ibig sabihin yung gospel. Para makalapit ka sa Kanya. Mag-aaral ka ng gospel, magpabaptize ka, hindi maniniwala. Iyon yung para ng Diyos eh. You must cleanse your hands. Because our hands is judgmental. Ang ating mga kamay ay marumi. Ginagamit natin pagpuri, pero gumagawa naman ng hindi maganda. Di ba? Ang kamay kadalasan ang ginagamit sa pagtatrabaho. Hindi maganda yung trabaho mo. Tinadaya mo yung time mo. Nangungupit ka sa panahon. Nangungupit. Di ba? Ang daming ginagawa ng kamay. Tapos gamitin mo pagpuri, you must cleanse your hands. First. That is the requirement of God. Kasi God is holy. If you want to have an intimacy with God, you must purify your hearts. You are double-minded. Pag sinabing double-minded, hindi ka puro. May kaagawan Diyos. Ibig sabihin, mas lamang yung carnality, yung ginagawa mo, yung will mo, kaysa yung will ng Diyos. Amen? Totoo po yun. Pag hindi ka mananampalataya, hindi mo kayang lulukoy at hindi mo matanggap yung sinasabi ko. Bakit? Masakit yun eh. Masakit yun eh. Pero bilang mananampalataya, you are already clean. You are already children of God. Natamasan mo na yung mabuting balita. Meron ka ng banal na espiritu. Ang kailangan mo nang lumapit.
Panginoon, patawad po. Ang pagkamay ng Panginoon ay nakahanda. Magbalik loob ka sa Diyos. Amen? Ang ganda na na-access natin as a believer. Pagka-believer, you are born again. You are not just born of a woman. Born again is a spiritual. That is a relationship of our God. That is the intimacy. That is the requirements of God. That is the criteria of the kingdom of heaven. You cannot enter into the kingdom of heaven unless you're not born again, born of water and of Spirit. That is the criteria of God. You must cleanse your hands. You must purify your hearts if you're a believer. Siyempre, sa mundo ito, tayo po ay mananampalataya, tayo po ay nag-iilaw, pero tayo po ay minsan nagkakamali. Nagkakamali sa mga decision making natin. Amen? Pero huwag mo i-condemn yung sarili mo. Na hindi ka na makapagbalik doon sa Diyos. You have still a chance to draw near to God. And everybody say amen. And draw near to God, sinners, okay? Double-minded. So ngayon, we are a believer. Minsan dumarating yung mga panghihina. Dumarating yung bagyo. Dumarating yung mga pag-alinlangan. Lalo na sa panahon ngayon. Tinutukod pa rin pa ako ng Diyos pag dumarating mga pagsubok. Matapat naman ang wag. Pupunta naman ako sa church. Kinalampanan ko naman yung aking bilang mananampalataya. Testing of faith kung tawagin yan. O kaya, dumaraan ka sa mga pagsubok na pangkaraniwan lang. 1 Corinthians 10:13. Ang pagsubok ay pangkaraniwan lang. Amen? Sinusubukan tayo ng Lord para patatagin ang ating pananampalataya. Hindi ka bibigyan ng pagsubok ng Diyos na hindi mo kaya. Tatandaan niya po yan. Kasi anak tayo ng Diyos. Pag hindi ka anak ng Diyos, bulag ka sa mga pagsubok. Lagi kang nagreklamo. Pero pag ikaw ay anak ng Diyos, you have the intimacy with God. Maliwanag sa iyo ang pagsubok. You know how to deal with those trials and shortcomings na tumarating, you are encountering in your journey of your Christian life. Kasi meron tayong pinagdadaanan. Lahat tayo, there is no such thing as an exception. Walang exempted dito. Even I am not exempted. In the illness or disease, no, I am not exempted. Hindi ako exempted. Pero ang panlaban mo, yung pananampalataya mo. Pananampalataya mo para lumabang ka. Whether you like it or not. Unbeliever or believers, you are not exempted. Amen? Ang lamang lang, the heads of the believers. Kasama mo ang Diyos eh. The battle is not yours. The battle is with you. Kaya magaan. Kaya kanyang pakalingin. Kaya kanyang proteksyohan because of the blood of the Lamb. Kahit na dumarating yung delta na yan, no. Walang ano sa'yo. Bakit? Kasama mo ang Diyos eh. You have the intimacy with God. Close ka sa Lord eh. Damang-dama mo ang Diyos na kasama mo eh. Amen? Pag damang-dama mo na kasama mo ang Diyos, bakit ka nakalinlangan? Kahit na may nararamdaman ka. Pinahintulutan ng Diyos yan para i-testing yung faith mo. Para magtiwala ka sa Kanya. Para lalo kang lumalim sa Kanya. Hindi ka binibigyan ng pagsubok na hindi mo kaya. Pag sinabi, hindi mo kaya, alam ng Diyos kung anong kaya mo. Alam ng Diyos kung anong kakayanan mo. Kaya kung napahintulutan na mabigat yung pagsubok, kaya mo yun, sapagat Diyos siya. Sapagat anak ka niya, alam mong i-deal yun. Humingi ka lang sa Kanya, lumapit ka lang sa Kanya. Sinabing draw near to God, lumapit ka na. Dahil sa ating mananampalataya, naglalayo tayo eh. Nasasaktan tayo minsan, nagtatampo tayo sa Diyos. Ay, burahin nyo sa listahan nyo yung pagtatampo sa Diyos. You are now stand on the good ground. You must bear fruit 30, 60, 90 to 100 fruits. Kahit na hindi panahon ng pagbunga, namumunga ka dapat. At yan ang hinahanap ng Lord on these last days, on these pandemic days. Hinanapan tayo ng Diyos ng pananampalataya na matibay at matatay. Mainit, sagana sa mga pag-ibig at pag-asa sa Diyos. Tiro mo, nagpapapansin ng Diyos sa buong mundo, ikaw, bakay. Nagpapapansin, pero kilala ko ang Diyos ko. Kilala ko ang Diyos ko.
Di ba? Ano sabi ng ating dito, executive order, so forth and so on. Alert 4. Pag-alert 4, parang ano ka na kagad, natitinag ka. You must, kailangan basahin mo yung context. Yung iba, hindi binabasa eh. Nakita nila sa alert 4. What is alert 4? This is just the precautions para hindi darating dito. That is the stricter measures. Pero hindi ibig sabihin it's lockdown. No? It's just a precautionary measures. Ibig sabihin wala pa rito. Ang city government ay naghahanda upang sa magkaganon, hindi na pupunta rito yan. Amen? Pero meron pa rin yung dati natin ginagawa. Kaya namili ako kagad kahapon eh. Tinanong ko sa paligid, di po, araw-araw hanggang alas 6 nga lang. Di ba? Kaya kung ano kayo sa mga social media, there are a lot of fake news. Kaya we must filter about it. Matalino na po tayo. Kaya yung iba nangihina. Ang sabi ng Book of Matthew chapter 24, darating ang panahon na ang mga tao ay mahimatay. You know why? Sapagkat mayroong mga kagimbal-gimbal na balita. May fake news. Hindi mo mahimatay ka ron, nandun ka na lang. Anong precautionary doon? Pag curfew 9 to 4, ibig sabihin, hindi pwedeng umalis ang lalabas ang 18 years old pababa. At saka 65 years old pataas. Ganun lang mo yun. Ayaw, mas kailangan mo. Bakit ganito? Wala naman lockdown. O, titignan mo. May mga doon. Pagka curfew, hindi kailangan ng mga buntis lalabas. Pero sa mga ganito, pwede. Diba? Hindi naman curfew. Curfew ba? You must be wise of this world. Sinabi ng Lord, you must be wise as a serpent. You must harness as a dove. Mananampalataya ka, nasa liwanag ka. Dapat maliwanag sa iyo ang mga nangyayari sa kapaligiran. Amen? Are you smart? Do you have intimacy with God? Are you close with God? Diba? Pag close ka sa Lord, ngiti mo lang yan. Wala na supply, may supply ka. Pinapakain niya nga yung mga ibig. Huwag kang mag-alala. Igagamitin ng Diyos para sa iyo. Kasi anak niya. Yung mga hindi niya anak, ayaw mo sila mapalisa kasi hindi niya naman anak yun. Pero pag anak ka ng Diyos, the eyes of the Lord are on the righteous. Ang mata ng Diyos ay nasa matutuwid. Tanong, matuwid ka ba sa harapan ng Lord? Yun ang tanong. Siyempre, mananampalataya ka na. Hindi ba na lang kung may ginagawa ka? Ibig sabihin, ang Lord na nakakalam. Kaya draw near to God, and He will draw near to you. Place your hands and purify your heart. So, hindi na tayo double-minded, ha? A double-minded man is unstable in all his ways. Tatandaan niyo po yan. A double-minded mind is unstable in all his ways. Ano man ang kanyang gagawin, unstable. You know why? Double-minded. Pag nasalod ka, nasalod ka. Amen? Amen. Pag nasa liwanag ka, nasa liwanag ka. Kung gusto mo na makuha ang pagpapala ng Diyos, tumibay ka. Dumating ang pagsubok, unos, bagyo sa buhay, pagsubok lang yun. Lilipas din. Intimacy with God is available. You see, the availability of God is 24/7. God is nowhere. No? Nandiyan lang ang Diyos. Nandiyan lang ang Diyos. Lumapit ka sa Kanya. The ability of God is 24/7. You can call Him the hotline of Jeremiah 33 verse 3. What is the hotline of God? Call unto Him. And I will answer you. I will show you mighty things that thou knowest not. That is the promise of God. He never changes.
God is the same yesterday, today, and forever. Hindi nagsisinungaling ang Diyos. Amen? Pagka nakakasunod ka sa Kanya, He never lies. It's truth. One of the case of the Lord is blasphemy. Kasi akala nila, hindi siya nagsasabi ng totoo. But when He was resurrected, na-open ang mind nila, He was the truth in the Scripture. Siya yung Diyos na bumaba para sa atin. Amen. Thank you, Lord. Available, attainable. Alam nyo, pag tinawag ka ng Diyos, naabot mo siya. Pag nagkakaroon ka ng goal, your goal must be attainable. Pare, ang goal mo kailangan ang spiritual ko tataas. Yung masama ko. That is attainable. Ganun din sa pagtawag sa Diyos. Nandiyan lang siya, attainable. Sabi ng Lord hindi ako malayo sa inyo. Nasaan yung bibig, yung salita niya, yung salita niya sa yung mind, sa puso ko, yung salita niya. Sabi niya, hindi ako malayo. Nandiyan lang ako. Kaya hindi kayo lumalapit. Wala kayong ginagawa. Ginagawa niyo lang sarili niyo. Yung gusto niyo gawin. Pero, nandito lang ako, naghintay lang ako because the omnipresence of God is everywhere. The presence of God is everywhere. It is a choice. Ang Diyos nandyan. It is your choice. Whether you draw nigh to Him, you have intimacy with Him, or not. It is your choice. It's not the choice of God. The choice of God is lalapit ka. Therefore, it is a reward. Pag nakapasa ka, it's a rewarding. Nako, grabe ang kantimpala ng Diyos. Ngiti kayo. Ngiti na kayo. Oh, hallelujah. Glory! Yes! Kailan malaman natin? It is available, attainable. It is your choice. But it is a rewarding. Sabi ko sa katabi, hindi mo. Pasado na tayo. Kailangan, pasahan natin. Diyos ang kasama ba natin? Wala kang katalo-talo. Ala kang sabi ko sa inyo. Wala kang katalo-talo. Hindi yung panahon, hindi yung layo, hindi yung pandemya. Pag ikaw ay naglingkod sa Diyos, tumatagos siya sa trono. Pag tayo nagpuri sa Diyos, di ba sabi niya, sakbulan niyakap mo ako sa aking karunikan. Di ba? Grabe ang dumi natin. You must cleanse your hands. You must purify your heart. Hallelujah. Pagka ganun tayo sa Diyos, damang-damang mo ang Diyos na kasama mo sa buhay. Kaya hindi masiwit God, your closeness to God, your worship to God, ay grabe. Pag nag-worship ka sa Lord, damang-daman ng Diyos. Yung kainitan at kasiglahan. Pagkakat ikaw ay dumadaan sa iba't ibang pagkakas. Alam niyo Diyos siya. Hindi tulog ang Diyos. Gising ang Diyos. Sabi ko siya nakaligising ang Diyos. Alam niyo, I pray to God. This GCLGA, Jesus Christ Church International, love God above all, that God entrusted me as a bishop, as your bishop, as a leader in this church na pinatulutan ng Diyos. I pray na lahat ng mananampalataya na kabilang sa GCLGA, protected by the blood of God. Kahit sa lugar sila, kahit sa abroad po sila. I pray. Yun ang panalangin ko. Mga kapatid, dyan makikita at madidistinguish kung sino yung tunay na Diyos na ating pinagpili. Sabi ko sa inyo, mga kapatid. Grabe po. The rewards are God is always present. The presence of God. Kahit na may pinagdadaanan ka, the presence of God is always available. Hindi lang tayo. Deuteronomy 4:10. But since then there has not arisen in Israel a prophet like Moses, whom the Lord knew face to face. Wala nang bumangon pa ibang propeta maliban kay Moses sapagat kilala niya yung Diyos niya.
nakakausap niya mukha. Alam niya ang anino ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, our intimacy with God, nasa mind natin. Nasa soul natin, nasa strength natin, nasa pag-ibig natin ng Diyos sa ating mga puso. Kaya sabi niya, the foremost and the greatest commandment of God is love Him with all your heart. With all your mind. With all your strength. With all your soul. Paano mananalo ang demonyo dyan? Paano mananalo ang mundo dyan? Nasa mundo ka na ito. Pero pagdating sa pananampalataya, tumatapos yung pananampalataya. You have the eyes of faith, you have the ears of faith. Tumatapos po yung mga pangako ng Diyos. Yung pagiginig mo, grabe. Lalo na sa Word of God. Kailan kinakausap tayo ng Diyos sa pamagitan ng Kanya salita. We must be attentive in hearing by His Word. Because hearing by His Word, doon po, nabubuo yung ating pananampalataya na sulit, matatag. Numbers 12:5-8. Then the Lord came down in the pillar of cloud and He stood in the door of the tabernacle. Called Aaron and Miriam and the both went forward. Sabi po, itong dalawang magkapatid na to, meron silang issue tungkol kay Moses. Yung kusita, yung nagiging asawa niya, against sila. Narinig ng Lord. Siya lang ba ang tinapakinggan ng Diyos? Siya nagalit ang Diyos eh. Galit ang Diyos, kaya si Miriam dyan, nagkaroon ng kito, puti. Siya lang ba, ano sabi ng Lord? Tuloy na natin. Then he said, hear now my words, sabi ng Diyos. If there is a prophet among you, I, the Lord, make myself known to him in a vision. Pag may propeta, nagapangaral sa inyo, may vision niya. Ipapakilala ko sa pamagitan ng pagitayan at mga panaginip. Tuloy. Not so with my servant Moses. Hindi ko doon si Moses. Bakit? Kakaiba yan eh. Basa. Ano raw? Tapat siya sa lahat ng kanyang yung bayan. Sa kanyang angkan, yung tribes. Yung 12 tribes. Yun ay ibig sabihin niya. Faithful siya sa lahat. Kaya nalugod ang Diyos sa kanya. Bakit lugod na lugod ang Diyos? Bakit ang pagkita siya kay Moses? Kasi lugod na lugod ang Diyos sa kanya. You know why? Because of His intimacy. Gusto mo lugod ang Diyos sa iyo? Sa panahon natin ngayon? Ay, sa ganang alam niyo, diretso tayo sa trono ng Diyos ngayon because of the death of the Lord Jesus Christ. Our access to the throne of God, diretso po. Kaya pag may problema ka, Lord, hallelujah. That is the evidence na Diyos natin ay buhay. Amen? Kaya pa ba kayo? Ay, gusto nyo maging ganan? Yung mas masigit. Lahat tayo. Di lang ako. Workers of God, my co-laborers in the vineyard of God. You can exercise that. Depende sa'yo. Alam niyo, ang Lord depends on the measure of your faith. Kaya nga may measure of faith tayo. Kaya magtaka kayo, yung mga iba talagang visionary. I want this, hindi sila maniwala. Pero time will come, ay ganun pala yun. You're a man of vision. Ang mga man of vision, mga kapatid, the things that are impossible. But behind that, nandun ang Diyos, all possible. With God. Kaya, God's presence, okay. Nandun yung presence, nandun eh. Kaya, I speak with Him face to face, even plainly. Maliwanag and not in dark saying. Kung nasasalita ako kay Moses, hindi malabo. Plain. Malinaw. And this is the form of the Lord. Nakita niya nga yun ng Diyos eh. Why then were you not afraid to speak against my servant Moses? Kaya hindi natatakot. Kaya minsan yung mga ibang mga mananampalataya, kala lang nila pagka nagtarak sa likodan ng leader nila. Alam niyo po, nakakasunod po yan at malapit sa Diyos yan.
Pag mamaya, may pinagdadaanan kayo, hindi nyo alam. Nagsasalita pala kayo against sa lingkod ng Lord. Amen. Ako mismo nag-iingat. Even may COVID siya. May mga kahinaan, pero nag-iingat ako. Amen? Kasi nakikinig kayo ng Diyos eh. Likod ko yan, bakit kayo ganyan masalita? Kaya yung iba, nawala na. Hindi na nanakot ang Diyos. That is the reality. Pag you have that intimacy with God, kahit kayo, pag mararapit kayo sa Lord, kaya mo sila magsalita sa iyo. Isang araw, nakikita mo yung isasalita sa iyo, natupila sila na sila. Pero hindi ka matutuwa, maawa ka lang. Amen? Yung ba, natutuwa? Hindi, huwag mong tawanan, sabi ng Lord. Pag nagigiganti ang Lord, huwag mo silang tatawanan. Kasi, mapapawi yung ng Lord sa kanila. Dahil sa awa. Kaya pagka may mga nag-agit sa iyo, character assassination, kinusi ka dahil sa pananampalataya, so be it. That is the part of your labor. Parte yan ng paglilingkod mo. Sinabi ng Lord yan sa Matthew chapter 5. Diba? Pag kayo inusig dahil sa aking pangalan, kailangan magalang ka. Sapagkat ganyan din inusig yung manawara sa iyo, mga propeta. So that is the part of serving God, persecutions. So, nakanta yung sarili nyo, nag-persecute kayo kasi hindi kayo naiintindihan because you are in the light. Nasa dilim po sila. Pag-pray nyo lang sila, let your light so shine to all men. Para magliwanag ka. Ganun lamang po yun. Okay? Ano number na tayo? Is peace. Grabe ang kapayapaan ng Lord, kaya kanan ng kaguluhan. Dapat payapa ka. Tingnan mo yung sarili yung katabi mo kung payapa yan. Diba? Mag-devotion kayo, mag-fellowship kayo. Kita mo ang lakas mo. Pagtaas mo pala yung kamay mo eh. Yung Delta variants, kung ano mang virus yan, nawawala. Alam mo pa, pagka kayo, you have the intimacy with God, gamitin mo lang yung pangalan ng Lord. Tumataksi kang demonyo. Sabi niya, nakita ko nakabaro, lumabas doon, nakasabit lang sa kisame. Nakaganon. Parang gagamba si Spider-Man. Nakasabit lang. Nakasaot na, wala na. Di kinasaot ko na wala raw lumabas na sa bahay. O kaya payapa yung bahay. Kaya kayo, pero espiritu talaga na masama. Kung wala kang intimacy sa Lord, mahirapan ka, kakapit sa iyo yan. May espiritu talaga, daming espiritu eh. Legions. Pag sinabing legions, marami po yan. Pulutong. Legions means pulutong. Kita niyo yung espiritu ng baboy, 2,000 yun, sa isang tao lumabas. 2,000 na baboy, namatay. Yan espiritu ng demonyo sa loob ng tao. Ay, grabe po yan. Akala nyo, ganun lang yan. Kaya magpakapuspos ka na. Sabi mo sa katabi, magpakapuspos ka na. Kaya lalo may pandemya, ang mga tao ngayon, tuliro, confused, kaya napapasukan. Kasi weak siya. Lalo na pag mananampalataya ka na, nilinis ka na ng Lord. Tapos sumasaw-saw ka pa. Mamaya, nagtulala ka na, nagbibilang ka na ng haligi ng poste. Kaya para hindi ka tapler, pagkaroon ka ng intimacy kay Lord, hallelujah, kailangan kita. Kailangan kita sa buhay ko, sa pamilya namin, sa ministry, sa trabaho ko, Panginoon. Huwag mo kami bibiguin, huwag mo kami pababayaan. Dito ako naka-angkla. I am anchored with your word. Hallelujah! Naka-angkla ako sa iyong masalita. Dapat gano'n tayo. Iba pinag-angklahan natin. Saan nakakapit yung ating mind, yung ating mga feelings, yung ating mga emosyon. Kailangan dito. Sabi niya, abide in my words. Pag nagsalita ka na Diyos, ang pindi mo. His presence. His peace. Sinaforward na. You will keep him in perfect. Kita mo? Ingatan ka niya sa ganap na kapayapaan. Whose mind is stayed on you because he trusts in you. Pero mo, Diyos mismo na. Diba? Titiwala. Grabe. Hindi ka pinapagkatiwala ng amo mo, pero Diyos ang titiwala sa'yo. Kaya tindi mo. Diba? Pinagkatiwala ka ng Bible study, pinagkatiwala ka ng pamilya. Tapos yung asawa mo, siloso. Pinagkatiwala ka ng Diyos. Hindi na sumaside-side yan.
Oo. Ano na yan sa'yo? Ano tawag nito? Faithful. Faithful. Kasi matakot na yan sa Diyos. Yan pa ba kayo? Amen. Oh, para hindi ka naniniwala. Faithful na yan. Pag gumawa yan, si Lord ang ano dyan, pumutos. Pag pumutos ang Lord, tawag yan. Pati susubsub yan. Pag nasubsob yan at nauntog yan, uy, mali pa lang kaya aking ginagawa. Hindi nga pala patawad yan, Lord. Patawad ko. Kamali ako, para ko mas maganda. Yung talagang mas maganda talaga yung asawa ko. Salamat. Ganun! Hindi pa ba kayo? Di ba sarap? Amen. Oo. Kung ikaw ay nasa Lord, alam mo na yung gagawin. Hindi na pinag-usapan yan sa korte na pinag-usapan. Hindi na rin ko. Kahaba lang tayo. Tingnan nyo, for himself is our peace. Siya mismo ang ating kapayapaan. Sino raw? Ang Diyos. Ang salita niya. Si Kristo, who has made both one and has broken down the middle wall of separation. Alam niyo po, yung middle wall of separation niya, yung kautusan, sa kautusan kasi sa law, ang daming mga panuntunan. Ngayon, dinrek ng Lord yun nung dumating sa kamatayan ni Kristo. Kaya we have the right access to God now. Wala na yung wall, wala na yung separation dahil sa kamatayan ni Kristo. Yun ang ibig sabihin po yun. Amen po? Kaya matatag na yung pananampalataya mo. Kailangan, ano ka, yung nakapokus ka. Hindi double-minded. Di ba? Hindi na yung sumasaw-saw pag muli sa dati nating ginagawa. Binago na tayo ng ating Panginoon. Okay? Ano pa? His revelation. Tingnan nyo. Ang ating Panginoon. Tingnan nyo ang rewards niya. I-reveal niya sa'yo. No longer I call you a friend. I call you a servant. I call you a friend. You know why? Because you know what is doing of your master. Kilala mo ang master mo. Yung pinuno mo, kilala mo. Amen? Di ba kilala mo ang Diyos? Kilala niyo ba ang Diyos? Amen. Kilala niyo ba ang Panginoon? Amen. Paano niyo siya nakikilala? Ano? Kailangan mausap sa inyo. Pag nagbabasa ka ng Bible, mausap sa iyo. Pag nangangaral ang man of God, mausap sa iyo. Pag natatamaan ka at nasasaktan ka, ako yun doon. Salamat, pinakausap mo ako. Tinutuwid mo ako. Hindi yung iba sinasalang eh. Ay, bakit nalaman ni Bishop yun? Ismuso yata. Hindi po. In-inspire tayo ng Lord. Hindi ko alam ang mga buhay nyo. Ha? Hindi. In-inspire ka ng Lord eh. Inano niya sa sa mind, na meron gumagawa na ganito dito, na gano'n. Kaya pag ginagawa mo yun na tama, ako yun, tagasalak na palawan nun. Ano sinasalak mo? Babae, hindi, madyo. Di ba? Ano ba? Kung sinasalak ko, sugan. Sabula sa puti. Di ba? Pag nagkumagano'n ka, di ka kinakausap ng Diyos. Tinutumid ka ng Diyos. Kasi anak ka niya, you must cleanse your hands. You must purify your heart. Para makalapit ka sa Kanya. Kasi mahiya kang lalapit sa Kanya kung hindi mo gagawin yun. Kasi banal siya. Hindi ka makalapit sa Diyos na may ginagawa ka na hindi kalooban. Kailangan humingi ka muna ng repentance. Para makagilo sa Diyos, para mag-usap ang Diyos. Communication to God is two way, not one way. How God communicate with you? Paano ka kakasabi ng Diyos? Sa pamagitan ng Kanyang salita. Pag nagbasa ka. Sa pamagitan ng Word of God, pag nangangaral ang man of God. Ano pa? Sa pamagitan ng Holy Spirit. Pag nangusap ang Diyos sa'yo, gagamitin yung anak mo. Gamit ang Lord ng paraan para alalahanan ka na ikaw ay anak niya, na hindi ka makakahapon. Ganun po. Ganun kabuti ang Lord. His peace, this is His reward. Chapter 15, His answer. Ito naman ang katugunan ng Lord. Lagi ka niyang tutukunin. Paano tumugon ng Diyos? Tignan natin. Then they took away the stone from the place where the dead man was lying. And Jesus lifted up His eyes and said, Father, I thank you that you have heard me. 42. And I know that you always hear me, but because of the people who are standing by, I said this, that divinity that you sent me. Sino yan? Si Lazarus namatay. Sabi ni Martha, mabaho na, huwag na. Sabi ng Lord, para maniwala ang mga tao na ako talaga yung totoo. Sabi niya, Lazarus, come forth. Alagan niyo siya.
Pagkatapos nun, nagsabuatan na yung mga high priest eh. Papatayin si Jesus Christ eh. Bakit? Ibiro mo, 4 na araw na, babaho na. Tapos nabuhay pa. Tapos ang pakain siya ng 10,000 tao, hindi ka gawing hari. Eh, ano pa na rin ka? Si King Herod ang hari. Kaya sabi ng high priest eh, merong isang tao na alang-alang sa, yung sinabi niya, alang-alang sa isang tao. Oh, iyalan niya yung kanyang buhay para sa lahat. Si Jesus Christ po. Kailan mamatay po siya para magkaroon tayo ng kaligtasan. Para may access tayo sa Diyos. Para may intimacy tayo sa Diyos. Hindi lang mga Hudyo. Hindi lang na nasa kautusan. Nawala na yung kautusan. Tayo lahat ay may access ka sa Diyos. Kaya privilege ka. Privilege na ikaw ay maging anak ng Diyos. Ganun ka katindi sa harapan ng Diyos. Hindi mo ba alam ang yaman mo? Hindi mo sa'yo matabi, mayaman ka. Yung iba, akala nila, kawawa mo kasi wala akong kinakain. Ano? Nag-iikot, tinapakain. Wala ka lang panggastos kinabukasan, ang lungkot-lungkot mo na, para kang natagalan ng 50 kilos na, ano? Bigas. Ang talaga ka ng Diyos, may pag-asa ka, sabi mo sa Katalim, may pag-asa ka. Umasa ka sa mga pangako ng Diyos. Ay, hindi mo pagkakano. Pero, ano yun, that you always yan eh. O, sabi ng Lord, o, lagi mo akong pinapakinggan. Alang-alang sa mga tao na nakatayo rito. O, para maniwala sila na ikaw yung nagpadala sa akin. Ibig sabihin, ikaw man na napalataya na nagliliwanag para maniwala sila na ikaw ay nasa liwanag. Kailan makita ka na mga miracle sa buhay mo? Amen? Ano ba yung mga miracle sa buhay natin naman na napalataya sa panahon ng pandemya? Meron! Ano yun? Di ka nagalala? Nagiging ka. Pero paano ng pandemya? Ito siguro may kalukuhan ito. Para hindi niya nararamdaman ng pandemya. Hindi ko talaga nararamdaman. Bakit? Kung nararamdaman ko, pangako ng Diyos eh. Ang nararamdaman ko, mga pagpapala ng Diyos eh. Di bakit naman ako magiging ayos sa mundo ito? Eh, gulo-gulo ng mundo ito. Dati ba naman, magiging gulo pa ako? Isa matalang na sa liwanag ko? Hindi ka magiging gulo. Ayun lang, alam na nila eh. Alam na nila. O, kita-kita ko naman sa inyo mga mukha. Sa mga bugis na yung mga mukha, nagaganda nyo, bugwapo. Hindi naman kayo hirap sa buhay. Pero pagka tinatanong mo, mahirap talaga buhay. Hindi totoo yun, hindi ka hirap. Sa totoo lang naman, nakakaraos tayo ah. Nakakaraos ba? Kumakain ka na naman buhangin. Di ba naman? Ito, kumakain na ng putik eh. Para makaraos lang. O, hindi na nila yung kanin ng putik para tumahan nila. O, hindi mo mga kapatid. Makakainin tayo na Diyos. O, His power. O, pwede mo? Zechariah 4:6, so he answered and said to me, this is the word of the Lord. So Zerubbabel, not by might, not by my power, but my spirit, says the Lord of hosts. Kaya pag may espiritu ka ng Lord, wala yan. Yung mga nangyayari sa atin, nahirap, sakit, wala yan. Kasi may espiritu ka ng Lord sa iyo. Kaya sabi niya, hindi dahil sa kapangyarihan, hindi dahil sa lakas. Pero sa espiritu ng Diyos na tumatahan sa inyo. Sino may sabi? Tao ba? Yes? Ano? Ibig sabihin, hindi mo kaya yan. Wala kang kakayanan dyan. Lalo na sa panahon natin ngayon. Hindi mo kaya yan. Mapalag na tayo eh. Dahil tinatnan tayo ng continue naman na pala tayo eh. Tinatnan tayo na anak ng Diyos eh. Ang kawawa yung mga hindi anak ng Diyos. Alam niyo kung bakit? Naghanap sila ng katugunan, kaya sakana ang pangangaral ng Word of God ngayon. Sakana. Sa social media, sakana po. Sakana. Mamaya, online natin. Latter rate. Latter rate ang topic ko mamaya. Nalot kayo. Ang ganda. Pero po mga kapatid, hanggang ngayon, ang Diyos po, nais niya na maligtas ang sangkatauhan, kagaya ng panahon ni Noah. Ang dami ng pahamak, walo lang naligtas. Ang capacity nun, ilang thousands. Noong panahon nila, namatay na ang tao.
Kasi yun ang convenient lang nun eh. Pag hindi ka nasa kapatay ka. Ganun din sa panahon natin ngayon. Pag wala ka kay Kristo, mapapahamak ka. Oh. Kaya yung mga tao ngayon, tumatawag na sa Lord. Mayroong nag-text sa akin, yung sinisira ko, sabi niya, parang tanggap niya na yung kalagayan niya. Basta immune siya, basta nakailod siya. Ba? Immune siya. Ibig sabihin, hindi niya pinapansin yung mga problema. Kung baga sa loob, bumigay. Ang i-breakdown, kung tawagin. Pag nag-breakdown ng tao, mahirap. Pag bumigay na, talagang sa loob na lang. Wala ka nakasabi. At nag-text siya sa akin, Pastor. Okay, tatapin ko kung ano naman itong pandemya na ito. Tigas ng ulo, no? Professional yun. Kasama ko yun sa real estate, sa Manila. CDU. Ang lakas kumita yun. Pero, nag-ano sa akin kasi tinaano ko. Lumarating siya ng pagsuko. Sinisira ko siya. Grabe yun. Hindi natin alam maganda. Kaya nga, ang ano mo ngayon, ang your capital nowadays is your faith. Ang capital mo ngayon, puhunan mo, pananampalataya. Totoo yung pananampalataya mo na nasa Bible, tagumpay ka. Nasa winning side ka. Maraming pananampalataya nila sa Bible. Talo pa rin yun. Pananampalataya na sa Diyos. Pero hindi biblikan yung kanyang pananampalataya. Nakagis na, nasa tradisyon. Kaya wala rin yun. Mapala tayo. Bakit? Nakatuntun tayo sa bato. Tarako, Boregis eh. The word of God himself is God. Sabi mo sa katabi, mapalat ka. His answer. His power. Luke 24:49. Behold, I send the promise of my Father upon you. Okay, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Kayong mga lahat ko, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng Ama. Pero maghintay kayo sa Jerusalem hanggang hindi kayo mabihisan ng kapangyarihan ng galing sa taas. There is such power that endued. Dapat maramdaman po natin yun. Yung nabihisan tayo ng kapangyarihan ng Diyos, na binago niya tayo, binago yung ating pag-iisip, binago yung ating pananaw, yung puso natin, yung emotion natin, yung pag-ibig natin dati sa mundo ito, ay kailangan pag-ibig na sa Diyos, paringasin mo na. Kailangan bihisan yan eh. Pag-puspos po kayo ng Holy Spirit, nababago kayo eh. Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Dapat may pagbabago. Hindi yung kagaya ng dati. Kumusta ka na? Kagaya ng dati, ano? Pandemya na, kagaya pa ng dati. New normal na ngayon. New normal. Nakakabit ng virus dyan sa ere. Pinipili niya na kung sino matibay. Pagka, ang virus mismo atras eh. Pag naramdaman ng virus na, hindi pa ito, pero anak ng Diyos to, hindi palabang ka sa dugo ni Kristo, atras. Hindi mo nyo nga, atras si virus pa. Pari nakapitang ka, anak ka ni Kristo, madali lang yun. Bakit? Ang gagawa rin, sinabi na rin yan, ako rin ang gagawa ng paraan para ikaw ay maiwas. 1 Corinthians 10:13. Para maka-eskapo ka dyan. Ibig sabihin, pinagturutan ng Diyos, pero magaling ka. Ang kagalingan ang bumula rin sa Diyos, baka mamaya, uminom ka lang ng ano yun. Magaling ka na. Uminom ka lang na mainit na tubig, wala may pati ng lalabunan ko. Kasi sa Diyos galing natin. Amen? Sumuog ka lang, nagyan mo na ng asin, mamay-maya. Okay ka? May pa ba kayo? Kasi bakit? Puno na hospital eh. Kung ka na magpadala sa hospital. Puno na eh. Hindi pa ba kayo? Wala eh. Paano kung puno na? Kapay tulutan.
Tapos, sino tatawagin mo? Nanay ko, tatay ko, wala na sila. Doktor ko, wala rin, busy rin. Hospital ko, puro rin. Pera ko, wala magagawa yun. Hindi lahat ay nagagawa ng pera. Pero ang Diyos, magagawa niya. Iba talaga pag nasa Lord ka, this power. Christ-likeness. You know, that is your rewards. What are your rewards? God's presence, God's peace, God's revelation, God's answer, God's power, and God, Christ-likeness. And then, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies, a living sacrifice, or acceptable to God. What is your reasonable service? Kaya pinamamanikan ko sa inyo mga kapatid, ang kahabagan ng Diyos, ialay nyo ang inyong mga katawan panalo. Katanggap-tanggap sa Diyos. Ito yung iyong karapatang pagsampa. Verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Pagka naalay mo na yan, katanggap-tanggap ka, ang sabi niya, huwag kang mag-iayon sa pag-iisip ng mundong ito. Ano ba pag-iisip ng mundong ito? Ano ba yung nasa isip ang mundong ito? Sa panahon natin ngayon, siyempre po, maganda. Eleksyon na naman. Sa panahon natin ngayon, eleksyon. Pandemya. Samantala. Okay? Sabi niya, but be transformed by the renewing of your mind. Ano lang palataya ka na, huwag ka na mag-iayon dyan, huwag ka na mag-isaw-saw dyan. Hayaan mo na sila, pumuto ka, that is the suffrage right to vote. Pag dumating yung butuan, ang senior tao, doon na magbuboto sa online. Online kasi hindi na pwedeng lumakas. Ang mga dilinya, naghanap sila ng leader ng ang dilinyante. Kaya tingnan mo panitis ngayon, kanya-kanya siraan na. Hindi pa ba kayo, malayo ka na. Huwag ka na ipagsan-ayon sa kanila. Bakit? Ito pa nalang kayo doon. Pandemya nun. Initan, karatingan mo, rapture will take place anytime. That you may prove what is the truth. Alam nyo, para malaman ninyo at mapatunayan yung ano yung totoo. Kung ano mabuti at kalungkot-lugot at katanggap-tanggap na kalooban ng Diyos. Kasi pag nasa Lord ka, makikita mo at nararamdaman mo yung tinatahak mo na sa liwanag because you have the intimacy with God. Alam mo yung ginagawa mo, you know what is right and what is wrong. Believers, katabi ko, kasali ko sa'yo katabi. Iba parang mabigat eh, na problema. Ang mabigat, hindi totoo yun. O hindi ka naging, ako may problema rin. May problema rin eh. Ang problema ko, may sakit ako, pero alas na rin. Ipawis lang yan, wala na. Naman yun, kasi yung edad ka na. Sabi na doktor sa akin, process of thinking. Ano magagawa mo? Talaga na pag-bilad ko, hindi ka naman matras eh, pabatay. Pabatay yung isip mo, secret card yun. Hindi naman tayo patras eh, patanti tayo. Natural, pag sinabi na ito process of eating, tatapin mo. And then, natural. Yung mga bata pa, may nararamdaman na. Mas mo tayo. Tatapin mo lang. Pero kalakasan mo, kasi may nararamdaman ka, pero lumalaban ka. Kung mayroon may nararamdaman ka, hindi ka na lumalaban, sige. Hindi na ako lumalaban, wala na pag-asa. Wala na pag-asa, pag-asa. Hindi mo matulungan yung sarili mo eh. Pero kung tinutulungan mo yung sarili mo, tapos kasama mo ang Diyos, abay, tumuli ka ng Diyos. And then, again, hindi close kayo. I am the Lord that called you, I call you friends. Pag sinabing friend ng Lord, alam mo kung ginagawa ng master mo. Alam mo ang will ng Lord. Alam mo yung dapat mong gawin. Saan? Sa ministry, sa pamilya mo, sa kabuhayan mo. Alam mo ang ginagawa mo. We're not blind. We are not blind. Maliwanag sa atin.
Yung ating ginagawa. Looking at Jesus. The author at the finisher of our faith. Mawala tayo sa mundo ito. Doon pa rin tayo sa buhay. Ako na Lisa. Basahin natin. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror, the glory of the Lord are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Alam niyo sa verse 17 niya, for where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kung saan nandun ang Espiritu ng Lord, pero nandun yung kalayaang magpuri, magsampa, kalayaang gumawa ng mabuti. Verse 18, tayong lahat, mananampalataya na nandito na nakikinig, with unveiled face. Yan. Yung tabing, ano yung tabing? Unveiled. Yung belo. Nawala na yun. Bakit? Itinitingnan natin as in a mirror the glory of the Lord. Ibig sabihin, yung Old Testament, wala na yung lambong. Wala na. Wala yung kautusan na isa-isa may parusa. Hindi na. Wala na eh. Ano yun? Nakikita na natin yung salamin. Ano yung nakikita mo sa salamin? Yung kalwalatian ng Panginoon Diyos. Ano yun? Pinalitan na ito ng anyo from glory to glory. Ibig sabihin, mula sa kalwalatian sa kalwalatian, just as by the Spirit of the Lord. Ibig sabihin, yung kamatayan ni Kristo, yung Holy Spirit na natanggap mo, alam mo na yung liwanag. Hindi na malabo sa iyo yung buhay. Kaya ano man ang mangyari sa iyo, alam mo kasama mo ang Diyos. Amen? Wala na yung tabing, wala na yung bino na pinakita na ng Diyos. That's why we have the direct access to God. Kaya pag tumawag tayo sa amang banal na nasa langit, dinig na tayo. Hindi na kaya sa Old Testament, mag-alay ka ng hayop, mag-alay ka ng mga nanong seremonya. Yun ang ibig sabihin yun. Because the Spirit of the Lord is, there is a liberty. When the Spirit of the Lord is, there is liberty. Meron na tayong kalayaan. Kalayaan na gumawa ng kalooban ng Diyos. Hindi yung kalayaan na masama, gumawa ng hindi kalooban ng Diyos. Okay? Revelations 3:20. Meron pa ba? Ano sabi ng Lord? Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him and he with me. Diba? Ang ating is intimacy. Ang Lord nakatayo lang sa pintuan ng inyong mga puso. Kumakatok. Hindi nyo pinapansin, hindi nyo pinagbubuksan eh. Ang tindi na ng problema ko, sinusulong pa eh. Kumakatok na nga eh. Ito yung gagawin mo. Pupunta ako sa iyo, papasok ako sa iyong puso, at ako'y nasa iyo, at ikaw ay nasa akin. Oo. Gusto niyo magkaroon tayo ng intimacy with God? Hinahanap niya yun, kaya hindi ka papagkatulong ng gabi. Hinahanapan ka ng pagbabasal, pagbibigit at pananalangin. Hindi na kayo napapagkatulong. Ibig sabihin, hinahanapan kayo ng Diyos kasi anak kayo ng Diyos. Pagpasa kayo ng kanyang salita, mamaya-maya tulog na kayo. Gusto niyo matulog na maybe? Pagpasa ka ng salita ng Diyos. Yan ay sleeping pills mo. Eh, yung iba, hindi nagbabasa kung anong pinagagawa eh. Kahit mamaya, kahit natin gabi na, nastos na. Puro fitness pala yun. Pero mo, maano sa mind mo yun, maano sa isip mo yun. Hindi mo na-filter. Pero mo, ipipasok mo na yung isip mo yung salita ng Diyos. His delight is in the law of the Lord. Ang kanyang kasiyahan ay nasa kautusan ng Diyos. He meditates day and night, and he is like a tree planted by the rivers of water.
He bear fruit in his season, and his leaf shall not wither. And whatsoever he doeth, he shall prosper. If you believe in his word, God will never fail. Hindi kami bibigyan. Sinabi niya, parang ikaw yung punong kahoy na nakatayo sa gitna ng papisan at lahat ng panahon ay namumunga at hindi ka matutulan. Ano ba ang iyong gagawin? Ikaw ay papagpala. Psalms chapter 1. Kung yun ang aking sikreto sa buhay, I tell you, you are always a winner. God will never fail. Hindi ka bibiguin ang Diyos sa iyo. Yes, may bagyo. Pero nakatindig ka at namumunga ka sa panahon na ito. Matthew chapter 11 verse 28, Come unto me, O ye that labor and are heavy laden. Hindi na palapit ng ulo ng tao, pero hindi lumalapit. Lumalapit lang yan pag may gusto. Pero pag wala ng gusto, wala na tayo spirit. Hindi niya na maalala yung ginawa rin niya sa akin. Kaya sabi niya, lumapit kayo na sa inyo. Kahit karayan, bigyan mag-ilan na kayo. Pati yan. Hirap na ng buhay, gulong na ng mundo. Ingalan na scientist kung anong gagawin, may poster na naman. Ako sa yung second shot, may poster na naman. Kaya sabi ko sa inyo, hindi matapos yan. Ang Diyos na nakakala ko may matapos yan. Sa preacher, biblical. Sabihin ko po sa inyo ito. Ang kalagayan po natin is hindi 5 hours. Pinananapan ka na ng Diyos. You must be close with God. You must have intimacy with God. Siya lang ang pwedeng nagbigay ng solusyon. At mapala tayo mga anak. Sabi niya, lumapit kayong lahat, kayong mga nabibigat at lupa. Bigat na bigat na kayo. Pagpapahingahin ko ang inyong kaluluwa. Kayo'y matuto sa akin. Kasi mag-aral ka sa kanya. Bakit? Magaan ang aking pamatok. Pag pamatok mo yan, mabigat yan. Sa iyo yan. Pero sa akin magaan. Yun ang panlaban natin sa panahon. Hindi masilig ka. John 15:16. Hindi na Diyos. Pero mo, ang Diyos ang pumili sa atin. Hindi ka ba natutuwa? Diyos na pumili sa iyo, ano? Tugo, umayo. At mamunga, to bear fruit. Manatili yung bunga. Pagpapalangailangan mo, whatsoever you shall ask in my name, I will give it to you. Sino ang Diyos na nagsabi natin sa personal pronoun, I choose you. Diyos na nagsabi. Panindigan mo yun. Pag nangungusap ang Diyos sa'yo, patindi yun. Pero brother, hindi mo pala mo. Hanggang ngayon ko lang nalaman. Bakit? Ibulog ka kasi sa matagal na panahon eh. Ngayon nangusap ang Lord sa'yo. May gagawin ka na. Pag pinili ka na Diyos, may gagawin ka. Mamunga ka sa Diyos. Umayo ka. Wala kang ginagawa, paano na pandemya? Ihayo mo yung kabis mo. Online kami. Mamaya, ano ka? Yun ang panghayo. Di ba? Pero pag-share ng gospel. Tinutulungan na tayo na Lord, tinutulungan na tayo eh. Para malapit na sa bagay, para lalapit na siya. Ginagamit niya na lang yung ating mga gadgets eh. Kaya na nasa pulong labuas mo, pumasal ka dyan. Delta pa dyan. Hindi, alpha pala dumating. Pero mo, yung delta, ginawa ng beta. Ang dami fake news. Ay, delivers beta. Sarapin natin. Pagka wala ka na talaga sa Lord, ano ka eh? Kaya nga pastor, manalalit ka na sa gobyerno. Bakit? Yung nasasaka mo, hindi totoo eh. Ay, tingnan mo ang lahat ng Lord sa akin. Pag-ibasa po.
Pumasok ka dito, kusang-kuso lang. Pag ikaw mayroon ng Diyos, pag binasa mo yan, nandito yan. Personal pronoun yan. Ibig sabihin, hindi pa dumating sa inyo yung grasya, yung pangungusap ng Diyos. Matindi po yan. Ipag-pray nyo yan na mangusap ang Diyos sa inyo yan. Pag nag-usap ang Diyos sa inyo yan, iyak ka. Inahanap mo ng pagpakala, yan na mo. Ano man nangingin nyo sa akin? Bakit? Pinili mo kayo. Ano gagawin mo? Tinalaga ko na kayo. Appointed you. Sinabi, appointed you. Tinalaga ka na. Ano yun? Ano gagawin mo? Pinili kita. Tinalaga ka. Para humayo. Para mamunga. Para yung bunga mo nanatili. Asan yung mga bunga mo? Nanatili ba? Asan yung invite mo? Asan sila? Pinagpista na sila ng awal ng paksento sila. Manatili eh. Pinakalaw mo ba sila? Pinagpipili mo ba sila? Pag nakalusot ka dyan, nanatili, ano man daw ang hingin mo sama sa pangalan Jesus Christ, ibibigay. Ano man daw? Trabaho, sweetheart, kahit mo na asawa, kayamanan sa mundo dito, yung pangangailangan mo. Kairos in Jesus' name. Layas kayo. Nalayas tayo. Okay. Sinabi ng Diyos eh. Diyos ang nagsabi. Hindi tao, Diyos. Kaya pag yan, internalize mo yan, nangusap ang Diyos. Panalo ka na. You will just imagine you have 8 days kasi. John chapter 15, verse. Yung last na. Ang verse na. Palapakan natin ang Lord. Hallelujah, praise God. Kayo ba'y tinagpala? Amen. Ako rin tinagpala. Hallelujah. Praise God. As the Father had loved you, so have I loved you. Continue in my love. Then, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Mananatili ang pag-ibig sa atin, mananatili ang Diyos sa atin, mananatili ang Kanya sa atin. Whatsoever ye shall ask in my Father's name, I will give you. Present, panahon. Ito yung panahon na hinanapakan ng Diyos. Panahon ang mundo ay nagugulo niya. Panahon na ikaw ay tumayo sa iyo para napalala. Paglingasin mo ang iyong paglingin. At ibayin mo ang iyong pagsunod. Amen. Pamilya mo, hanggang mo kung di malarating ang ingatan kayo ang papagkalaan mo. Ayaw lang sa Diyos. Amen. Ayaw mo lang sa Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ika-7 at ika-8 ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon.
Pigit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon
ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsitsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat. At huwag po nating kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.